Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. 7 patay, 11 sugatan sa pagsalpok ng minibus sa isang tricycle, waiting shed at poste sa Lubao. Pampanga, 3 araw nang walang naitatalang bagong kaso ng COVID-19. Bataan, nakamit na ang herd immunity. At pinakabatang giant lantern maker, nag-propose sa kanyang kasintahan gamit ang higanteng parol. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Umakyat na po sa 7 ang bilang ng kumpirmadong nasawi sa malagim na road crash sa Kamanong Jose Abad Santos Avenue sa San Isidro, Lubao, Pampanga nitong Linggo, December 26. Ayon kay Lubao Chief of Police Colonel Julius Javier, 6 ang unang naideklarang nasawi pagdating pa lamang sa Escolastica Romero District Hospital, habang dead on arrival naman ang isa pang biktima sa Jose Bedingad Memorial General Hospital. 7 biktima rin ang kritikal sa kasalukuyan. Sa video kuha ng CLTV News nang mangyari ang insidente, makikita na wasak ang unang bahagi ng minibus na ito na may biyaheng Balanga, Bataan to City of San Fernando, Pampanga. Ang bus ay pagmamay-ari raw ng Roadline Transport Service Cooperative na may tanggapan sa Balanga, Bataan. Ito'y minamaneho ng kinilalang si Orlando Baningit, 68 years old, na ligtas naman umano makaraang sumailalim sa operasyon. Habang ang konduktor ng bus na kinilalang si Armando de Guzman ay kasama sa mga dead on the spot sa trahedya. Siniga po ng news team na makuha ang kwento ng mga survivor na ginagamot sa Escolastica Romero District Hospital sa Lubao. Kwento ni Ryan Rama at Fredo Dolde, wala pa raw nakikipag-ugnayan sa kanila mula sa Roadline Transport Service Cooperative as of 12 p.m. ng December 27 o ngayong araw. Ayon sa Chief Transportation Officer ng LTFRB Region 3 na si Attorney Teresa Magtoto, suspendido muna ang prangkisa ng Roadline Transport Service Cooperative hanggang hindi ito tumutugon sa kanilang sumuon na pagpapaliwanag at pagbibigay ng assistance sa mga pamilya ng nasawi at injured na pasahero. Sasailalim din umano sa roadworthiness inspection ang nasa 17 units ng mga ito bago pahintulutang makabiyahe. At kaugnay po ng balitang yan, makakasama po natin ngayong gabi live sa ating pong programa si Colonel Julius Javier, ang hepe po ng Lubao Municipal Police Station. Colonel, magandang gabi po sa inyo. Welcome po sa CLTV News. Magandang gabi rin po, ma'am. Opo, ito ay nakalulungkot na balita pagkatapos po nating i-celebrate ang araw ng Kapaskuhan. Colonel, hihingi po kami ng update sa inyo. Kumusta na po ang investigasyon na ginagawa po ng kapulisan ngayon? Ma'am, yung nabanggit niyo po, yun po yung mga data na tuloy-tuloy pa rin po pag-investigasyon natin. Hinihintay lang po natin yung makapagsalita rin yung ating driver na ngayon nakakompine. Doon naman sa mga statement na mga witness natin, same pa rin naman yung mga pinapanggit nila. Yun nga, yung sa nakuwento niyo rin, ma'am. Ganoon pa rin naman. Tapos yung sinabi niyo po, yung pito pa rin po yung casualty natin. Yan nga po yung siyam pa rin po yung nakakompine natin. Mm-hmm. So sa kabuuan po, Colonel, ilang katao po ang nasaktan because of this accident, sir? Bali, may recorded tayo, ma'am, yung 7 nga po ang namatay. Then yung siyam na nakakumpanya yon, 2 sa ARDH, 7 sa JBL. May recorded tayo dito sa hospital po natin na 19 na nagamot at pero minor lang. At in-advise din sila na makauwi na rin nung pagkatapos ng insidente, ma'am. Mm-hmm. All right. Doon po sa base po doon sa nakuha nating impormasyon, kwento po ng mga nabiktima, itong trahedya na ito as of 12 p.m. wala pa raw kung nakikipag-ugnayan mula po dito sa may-ari ng bus company, meron na po bang update? Ang kapulisan po ba nakikipag-ugnayan din sa kanila para once and for all maging malinaw po sa mga pamilya ng biktima kung ano ba ang maaasahan po nila
mula po sa may-ari ng bus? Ma'am, so para ngayon naman, di pa naman ako na-update ng investigator natin na gusto makipag-usap sa pamilya or sa nagtanong tungkol doon sa kaso natin, ma'am. So wala pa kaming contact talagang directly na nakipag-communicate sa akin or sa investigator natin regarding dyan sa pag-aayos sa mga biktima, ma'am. Okay. Pag-usapan po natin yung mga inisyal na impormasyon na inyo pong nakalabas po sa investigasyon ninyo, ano? Anong oras po, Colonel, na itawag sa inyo ang insidente at based from your initial findings, ano po kaya yung posibleng naging dahilan kung bakit nagkaroon or nauwi sa ganitong trahedya, no? Ang nangyari po December right after, no? Christmas, Sunday, no? Nakalulungkot na balita. Pero ano po yung initial na nakikita ko ninyong posibleng naging dahilan? Ma'am, bali, base naman po sa mga witness natin at mga tao sa paligid, hindi nila basta ang nakita lang nila ay bigla na lang may malakas na tunog. So yung tunog na yun na pala ang pagkabangga niya doon sa tricycle. Then yung pangalawang tunog, yun na po yung unang tunog po, naka-attention na po yung mga tao. Doon nakita na po nila yung bus na tuloy-tuloy na bumangga na sa poste po ng electrical post, tapos yung waiting shade po na kung saan naman yung dalawang biktima natin ay nakatayo. Mm-hmm. Base naman po dun sa mga na-interview nyo na, no, na mga pasahero na well, luckily, no, mga minor lamang po ang natamo po nilang sugat because of that accident. Ano pong kwento nila sa inyo, Colonel? Mabilis po ba ang takbo ng bus na kanilang sinasakyan bago po mangyari yung insidente? Mabali, lahat naman sila nabigla lang. Yun ang pagkaano nila, siguro dahil shock pa sila. Hindi nila akalain na may nabangga sila, ma'am. Mm-hmm. Tapos yun na nga, nung sumalpok na yun, yung mga upuan, dumusog, may mga naipit. So, mabilis yung pangyayari, ma'am. Ang alam nila, bigla na lang may nabangga sila, ma'am. Yun lang ang mga statement nila doon, ma'am, yung mga na-interview natin na minor injuries na release naman ang agad ng ating hospital dito. Alright. Pero yung sitwasyon ho doon sa kalsada na pinangyarihan ng road crash, ano mga oras na nangyari yung aksidente? Kumusta po ang sitwasyon? Yung ngayon, ma'am, okay na na-clear naman namin po ang daanan po, maayos naman po doon. Yung mga debris, naayos na rin po natin at naalis na rin po natin yung bus doon po sa kinalalagyan niya, yung minibus. Okay. May tanong ko na rin po, no, Colonel, base po sa inyong records, pang-ilan na po bang insidente ng aksidente ito sa area na nasasakupan po ninyo sa Lubao ngayong taon? Ma'am, mga minor accident na naman dahil mahaba po yung Jasa Roads, parang 14 kilometer po at 17 ang nasasakop ng Lubao dito sa atin na Jasa. So may mga itong time na to may mga aksidente pero hindi naman ganoong grabe, ma'am. Kamukha nung nangyari nito. Mm-hmm. Okay. Well, we know na ongoing pa rin po, no, yung investigasyon, pero sakali ho, no, Colonel, ano po ba yung posibleng kaharapin ng kaso, no, ng Road Line Transport Service Co-op dito po sa nangyaring insidente na ito, sir? So po yung driver is nakaharap po siya sa kaso na reckless imprudence resulting to multiple homicide and multiple physical injury and damage to property. Mm-hmm. Kaya yung pong transport service, ito pong may-ari ng So meron po siyang pananagugat yung civil aspect na po doon sa mga biktima as operator. Then yung nga po, yung nabanggit nyo nga po, na hold muna lahat ng nila ng LTFRB. So malaking bagay rin po yun para maging makatulong din sa ating mga biktima. At ma-check na rin talaga yung mga documents nila saka yung mga sasakay nila. Mm-hmm. Well, before I let you go, may balita na po ba kayo, Colonel, kung kumusta na po yung driver? Nagkaroon na po ba kayo ng pagkakataon upang makausap siya or ma-interview? Ma'am, yung driver po natin nakakompine pa rin po hanggang ngayon sa JBL Hospital. Mm-hmm. So hindi niyo pa po siya nakakausap?
Hindi pa po. Hindi pa po natin siya nakausap. Alright. Colonel, before I let Nag-undergo po siya ng operation po sa kagabi. Alright. Just before I let you go po, Colonel, ano po ang paalala ho ninyo sa lahat ng ating mga motorista para po maiwasan itong mga ganitong uri ng aksidente, lalo na po sa mga pampasaherong sasakyan dahil hindi po biro ito pong kapag may nangyaring ganitong aksidente maraming buhay po ang pwedeng mawala. Opo, ma'am. Bali, sa mga nagmamaneho po ng kahit anong klase ng sasakyan, sana po check nila muna yung tinatawag natin blow bag tungkol sa sasakyan natin. Check lahat. Of course, i-check din po yung sarili kung kaya ba natin mag-drive, okay ba tayo, healthy ba tayo. So, para po sa protection na rin natin, as protection ng mga pasahero natin, at protection din ng mga pedestrian sa kalye. So, kailangan po lang po talaga mag-doble ingat po. At dahan-dahan lang kung nagmamaneho po sana tayo. Alright, maraming salamat po sa inyong pong oras at patuloy po kaming makikipag-ugnayan sa inyo. Colonel Julius Javier, Hepe po ng Davao MPS. Thank you po, ma'am. At mula po dito sa CLTV, aming pong pakikiramay sa mga pamilya ng mga nasawi dahil po sa malagim na trahedya na iyan. Sa pagbabalik ng CLTV News, mga survivor ng Lubao Road Crash, sinabing matunin daw ang takbo ng sinasakyang minibus bago sumalpok sa poste. At paano ka ng batas na bubuo sa Department of Migrant Affairs, nakatakdang lagdaan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nununang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News at iba pa mga nangungunang balita, mabilis ang takbo at puno ng pasahero. Ganito po ay larawan ng mga survivor ng Lubao Road Crash, ang minibus na kanilang sinasakyan bago nito salpukin ang isang tricycle, waiting shed at poste sa Barangay San Isidro ng nasabing bayan. Kwento ng mga pasaherong sina Ryan Rama at Fredo Dolde, nakatayo na ang ilan sa mga pasahero sa bus, pero patuloy pa rin sa pagsasakay ang driver. Nang palapit na umuna ito sa waiting shed, di na nito nagawa pang huminto at hinala nila ay nagwala na ng preno ang sinasakyang bus. Dito na po binangga ang tricycle, ang waiting shed at isang poste ng kuryente. Upang higit po nating maunawaan ang pangyayari, makakasama po natin ngayon sa ating pong programa si Engineer Mon Publico, isa pong forensic investigator. Magandang gabi po sa inyo, Engineer. Welcome po sa CLTV News. Magandang gabi, Jennifer, at sa inyong mga taga-subaybay. All right. Thank you for having me. Thank you also, sir, for giving us your time para mapag-usapan po natin itong nangyaring trahedya. I'm sure nakarating na po sa inyo ang malagim na insidente na ito na nakalulungkot right after Christmas pa naman at may mga nasawi because of this incident. Ano po ang reaction po ninyo, Engineer, dito po sa nangyaring aksidente na ito? Nalulungkot ako, Jennifer, kasi parang paulit-ulit na lang itong mga aksidenteng ganito. Mm-hmm. At mukhang wala tayong natututunan dun sa mga nangyari na mga nakaraang taon. Sana natuto na tayo dun. Maraming mga namatay sa mga aksidente. Opo. Engineer, can you share with us your expertise kaugnay po sa mga ganitong uri ng aksidente? Sabi niyo nga po,
mukhang hindi natututo, no? Dahil paulit-ulit na lang yung mga ganitong insidente. At syempre ho, buhay po ang pinag-uusapan dyan, ano? Like, dito po sa nangyaring ito, no? Ang dami po ng nasawi. Sa mga ganitong uri ng investigasyon, paano po ba ito dapat i-handle, engineer? Pagdating sa mga crash investigations na ganito, there are usually three things na tinitignan namin. First is the position, yung speed, saka direction of travel. Titignan mo yung position before the accident and after the accident. In the simplest case na dalawang parties lang ang involved, party A and party B, so titignan natin yung position ng A after, position ng A before. And then ganun din sa party B. Before the accident, after the accident. And then gagamitan natin ng physics para i-determine kung paano napunta from position A to position B. That's how we do it. Alright. Kanina po nakausap natin si Colonel Javier at ongoing pa po no yung kanilang investigasyon at wala pa rin siyang maibigay no na karagdagang detalye. Also, hihingan din po sana namin kayo ng assessment but before we air this interview po no bago kami mag-live, meron po kayong kailangan din no as a forensic investigator, may mga kailangan din po kayong ebidensyang kailangan makita muna. Tama po ba, engineer, before you can give your assessment? Yes. Ang ebidensya na yon, either witness statements, mga video, mga photos, essentially, doon tayo mag-uumpisa. Those videos, witness statements. And usually, hindi natin ma-expect na magtutok na yung mga witness statements sa ganyan. So we have to be prepared for that dahil alam naman natin na yung iba nasa ibang perspective. Pwedeng nakita niya from the front, pwedeng nakita niya from the side, pwedeng nakita niya sa likod. So pagkakaiba yung kwento na yan. Hindi natin ma-expect na magtutugma agad. That is where the science comes in. All right. Okay. Base po dun sa kwento nung dalawa sa naging biktima po nitong trahedya, punong-puno daw po yung bus, engineer, at puno na nga, nakatayo na nga actually. From what I know, kasi po may pandemya pa rin tayo, kahit nasabihin na natin na nasa alert level 2. May mga restrictions pa rin po ng umiiral, kaugnay nitong number of passengers na kailangan i-accommodate. But base nga ho doon sa naging statement nitong mga nabiktima, mukhang overloaded yung bus. Pwede ho bang makapag-contribute yung ganong factor sa mga road accident, engineer? Yes, of course. Kasi ang isang sasakyan nakadesign yan para kumarga ng isang particular load limit. Kapag nasobrahan mo yung limit na yon, posibleng mawawalan na ng control yung operator, yung driver. That usually happens. Okay. Alright. Sa punto pong ito, puputulin po muna ang ating pong pakikipag-usap kay Engineer Ramon. Ayusin lamang po, nagkakaroon lamang po tayo ng konting problema sa audio. Pero subukan po nating balikan si Engineer Juan Publico para po mabigyan pa niya tayo ng karagdagang kaalaman kaugnay po ng mga road crash accident. Samantala, tumungo po muna tayo sa ibang balita. Inaasahan naman nung may isasabatas na ang panukalang naglalayong lumikha ng kagawaran para sa mga manggagawa sa ibayong dagat. Bukas, araw ng Martes, nakatakda pong aprubahan ni Pangulong Duterte ang pagkakaroon ng Department of Migrant Affairs. Narito ang karagdagang detalye ng balita niya.
Nakatakdang pirmahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ngayong Martes ang isang panukalang batas para sa pagbuo ng Department of Migrant Affairs. Ito ang inilahad ni TUCP Party List Representative Raymond Mendoza, ang principal author ng panukala. Ang bagong departamento na pamumunuan ng isang kalihim ay magsisilbi raw upang protektahan ang karapatan at kapakanan ng overseas Filipino workers o OFWs, kabilang ang mga land at sea-based. Ayon kay Mendoza, ang departamento ay tutugon sa mga OFW sa anuman ang kanilang estado at paraan ng pagpasok sa kanilang country of destination. Undocumented man o irregular OFWs daw, lahat ay pagseserbisyuhan ng Department of Migrant Workers, habang ang mga Pilipino sa ibang bansa, nandiyan naman ang Department of Foreign Affairs para sa kanila. Magsisilbi namang core agency ang Philippine Overseas Employment Administration ng bagong departamento, pero hindi raw i-absorb ng bagong department ang Commission on Filipinos Overseas. Oras na mapirmahan ito ng Pangulo, ang Overseas Workers Welfare Administration naman ay magiging attached agency ng panukalang departamento. Sa kasalukuyan, naka-attach ito sa Department of Labor and Employment o DOLE. Jennifer Salenga, CLTV News. Manatili nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik po ang CLTV News. Ituloy po natin ang ating panayam kay Engineer Juan Publico. Siya po ay isang eksperto, forensic investigator. Kaugnay po nitong nangyaring trahedya sa Lubao, Pampanga nitong linggo. Kanina po, Engineer, medyo hindi natin naintindihan, but my last question was, base po dun sa naging statement nitong ating mga nakausap na biktima nitong pong road crash na ito, sinasabi po nila punong-puno yung bus. In fact, nakatayo na daw po yung mga ibang pasahero, pero kahit ganito, tuloy pa rin sa pagkuha ng pagsakay ng pasahero, itong pong driver. Pwede po bang makakontribute yon, engineer, sa mga aksidente sa kalsada? Yes, Jennifer, totoo yan. Kung masyadong mabigat ang karga ng isang sasakyan, naapektuhan ang kanyang, kung ano yung tinatawag namin na dynamic characteristics. Yun kung paano nakokontrol yung galaw ng mga components ng sasakyan, kagaya ng gulong, kagaya ng mga linkages, kagaya ng brake. At may epekto yun talaga sa behavior ng isang sasakyan. Mm-hmm. Alright. Aside po dun sa kondisyon ng sasakyan or dami ng pasahero, pagdating po sa kalsada naman, engineer, halimbawa may mga road construction, may mga structures sa surroundings, pwede po bang ito rin ay maging sanhi ng aksidente? Magiging sanhi yan ng aksidente, especially kung hindi na kaya ng driver na iwasan. Yung halimbawa, yung depekto sa kalsada. Mm-hmm. At napilitan siyang mag-react, nagulat siya doon sa setting na ganon. Isang dahilan yun, madalas. Mm-hmm. Yung pagkawala ng control dahil hindi niya na-anticipate yung mga ganong kondisyon. Mm-hmm. Sa mga ganitong klase ng aksidente kung saan talagang marami yung nasawi, marami yung mga nasaktan, sa mga ganitong insidente ba, kinakailangan talaga ng eksperto sa investigasyon tulad po ninyo, or kahit PNP lang kaya na hong solusyonan or kaya na hong gawin ng tama yung investigasyon kapag mga ganitong road crash accident po ang pinag-uusapan? That is not for me to say, especially kung may mga legal issues. That is beyond my competence because I'm an engineer. Mm-hmm. But if ever someone asks me to interpret some photos or some videos, and then I'm prepared to give statements to interpret that. But remember, interpretation ko lang yon. Yes.
I use my engineering and science knowledge to do that. But as for the other concerns, like yung mga legal concerns, wala akong masasabi po doon. Alright. Engineer, before I let you go, ano po ba ang maaari po ninyong maibahagi sa ating mga manonood, especially sa mga motorista, para po maiwasan itong mga ganitong uri ng aksidente? Palagi po nating sinasabi na mag-ingat tayo, palagi mag-ingat dito, mag-ingat doon. Pero usually, hindi naman natin naiisip kung ano talaga yung ibig sabihin ng pag-iingat na yan. Yung defensive driving, alam natin siguro yung term, pero still, kung ipapa-explain mo yun sa ordinary na motorist, hindi naman nila masasabi kung ano ba yung ibig sabihin ng defensive driving. Marami ding mga, alam natin, maraming mga nabibigyan ng lisensya na hindi naman qualified talagang magmaneho. Ako mismo na involved na ako sa mga near accidents na sa tingin ko talagang hindi qualified ng driver. Yung mga muntik nang tumama sa akin. So, from a personal perspective, na-experience ko na rin yan, yung effect ng mga drivers na hindi qualified. Hindi simple yung problema na yan, Jennifer. It's a multifactorial problem. It's a complex problem na hindi lang isang solution ang magagawa dyan. But what can you suggest po, engineer, bilang isang eksperto? Kasi nga taon-taon talagang may mga ganitong aksidente na nangyayari. Well, hindi lang sa vehicular accidents. I will be talking about other accidents like fires. Na it seems na hindi tayo natututo. So the first thing we have to do is to find out what the lesson is. Before we ask kung matututo ba tayo dyan, tanungin natin, ano ba yung leksyon? Yun ang pag-aralan natin. Alright, maraming salamat po sa pagbabahagi ng inyong pong pananaw, your perspective. Thank you very much, engineer, sa inyong pong oras. Mga karaniwan, Engineer Mon. Thank you for having me. Thank you, Jennifer. Thank you very much, sir. Ingat po kayo and God bless you. Engineer Mon Publico, Forensic Investigator. Samantala, tumubo po tayo sa ibang balita. 3 sunod na araw nang walang bagong COVID-19 case sa lalawigan ng Pampanga. May detalye po si Rina Opawi. Isang magandang pamasko para sa mga kabalen ng 3 araw na walang naitalang bagong kaso ng COVID-19 simula noong December 23 hanggang December 25. Sa tala ng Provincial Epidemiology and Surveillance Unit, sa mga kaparehong araw wala ring naitalang recovery at death tally. Tanging 4 sa 21 LGU ng Pampanga ang mayroong aktibong kaso ng COVID. 2 kaso sa Mabalacat City, 1 sa Guagua, 1 sa Masantol at 1 sa Santa Ana. 48,589 ang total cases sa lalawigan, 44,098 ang nakarecover at 2,486 ang namatay. Hindi pa kasama sa naturang datos ang highly urbanized city ng Angeles na ngayon wala na ring aktibong kaso ng COVID-19. Kaya naman ang ilan hangad ng manumbalik ang mga nakasanayang aktibidad bago ang pandemya. Siguro pwede na yung mga bata bumalik sa school tsaka bumalik na sa normal kasi nakaka-miss din yung dati. Sana wag na bumalik sa dati, di na magkaroon ng pandemic tsaka di na bumalik yung COVID-19. Ayon kay Pampanga Governor Delta Pineda, hindi dapat isang tabi ng mga kabalen ang banta ng COVID-19 kahit papababa na ang kaso. Patuloy rin umanong magiging malaking porsyento ng pondo ng probinsya ay para sa kalusugan. Other programs natin, nandiyan ang Balik Pinas, nandiyan yung food pack assistance, marami pong programa. One thing for sure, na yung pera na binabayad ng mga taxpayer natin dito sa province ay napupunta ho sa tamang programa. Habang umiiral ang Alert Level 2 sa buong Pilipinas, hindi naman isinasantabi ng Pampanga ang implementasyon ng health at safety guidelines.
Ang mga pasyalan gaya ng malls, patuloy namang dinadagsanan ng mga tao kaya naman ang Department of Health nagpaalala na huwag pa rin ipagpawalang bahala ang regulasyon sa tamang physical distancing at pagsusuot ng face mask. Inabisuhan din ng publiko na pumunta sa open spaces para sa mas ligtas na pamamasyal. Rainiel Pawid, CLTV News. Inanunsyo ng pamahalang panglungsod ng Angeles na wala ng aktibong kaso ng COVID-19 sa syudad matapos pong gumaling ang huling pasyente. Ang magandang COVID situation, epekto raw ng patuloy na vaccine rollout. Sa kabila nito, patuloy na pinaalalahanan ng mga Angelenyo na maging maingat dahil hindi patuluyang nawawala ang banta ng COVID-19. Narito po ang report. Ilang oras bago ang Pasko, magandang balita ang natanggap ng mga Anghelenyo dahil ang huling pasyente na tinamaan ng COVID-19 magaling at nakarecover na. Ibig sabihin, wala nang aktibong kaso sa Angeles City. Ngunit sa kabila ng magandang balita na ito, hindi pa rin daw titigil ang syudad sa striktong pagpapatupad ng safety health protocols laban sa virus. Patuloy pa rin ang panawagan ni Angeles City Mayor Carmelo Lasatin Jr. sa kanyang mga kababayan na magdoble ingat, magsuot ng face mask at magpabakuna upang magkaroon ng proteksyon sa malalang epekto ng COVID-19. Isa sa hakbang upang maiwasang muling magkaroon ng surge sa syudad ay ang pagbabawal ng mga face-to-face gathering sa mga residente na hindi nakatira sa isang bahay. Epektibong kautusan hanggang sa pagsalubong sa bagong taon. Samantala, kinumpirma rin ni Dr. Verona Guevara na simula December 17, wala nang naitala pang kaso ng COVID sa kanilang lugar. Sa katunayan daw, bakante na ang mga quarantine facilities sa City College of Angeles habang pansamantalang naka-shutdown ang mga hotel dahil walang pasyente. Matatanda ang bagong holiday season na kamit na ng syudad ang herd immunity. Gayunpaman, patuloy pa rin ang vaccination drive sa syudad na siya raw dahilan ng magandang sitwasyon ngayon. Sa pinaka-latest na datos ng local IATF, higit 281,000 na ang mga Anghelenyo na nakakumpleto na ng 2 dose ng bakuna. 327,000 plus ang naka-first dose na, habang higit 2,000 naman ang nakapagpa-booster shots na. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Kilalanin ang kandidatong si Dan Aloot, aspiring councilor sa Angeles City. At bataan, nakamit na ang herd immunity. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Kahit pa nalampasan na ng Bataan ang 70% target vaccine population sa COVID-19 vaccination drive, patuloy pa rin ang Provincial IATF sa pagbabakuna upang makamit ang 100% vaccinated Bataeños plan. Narito po ang report. Patuloy na nangungunang Bataan sa buong gitnang Luzon sa isinasagawang vaccination drive para sa COVID-19. As of December 20, 441,452 Bataeño na ang fully vaccinated. 74% ito ng 594,631 ng herd immunity population ng lalawigan. Mayroon naman ng 550,947 na naturukan ng first dose at 19,520 na nakatanggap ng booster shots. Maliban sa nasa 30 main vaccination sites ng Bataan, ongoing pa rin ang kanilang barangay vaccination para sa mabilisang rollout ng bakuna. Matapos ang Christmas break, patuloy ang bakunahan. Gaya na lamang sa barangay Sagin sa Dinalupihan, nasa 1,000 Bataeño ang naturukan ng kanilang second dose. Batid ng Provincial IATF ang banta na dala ng new variant of concern na Omicron. Talagang full support kami sa rollout ng vaccination dun sa National Vaccination Day at sa booster na in-implement na natin ngayon para kung makapasok man yung Omicron variant ay mas protektado yung ating mamamayan. Sa latest COVID data ng DOH, 29 na lamang ang binabantayang active COVID cases sa Bataan. Subalit sa kabila ng gumagandang COVID situation sa lugar, hindi naman inalis ang border control checkpoint kung saan pangunahing requirements pa rin ang vaccination card, ID, travel at health documents.
Pre-booking document copy naman ang kinakailangan para sa mga bibisitang turista. Kasama si Rainiel Pawi, JM De Jesus, CLTV News. Marami sa ating mga kababayan ang sana all na lang matapos makita ang nakakikilig na eksena sa proposal ng pinakabatang giant lantern maker ng siyudad San Fernando, Pampanga sa kanyang kasintahan. Gamit po ang higanteng parol, tinanong ni Mark Nino Flores ang kanyang iniirog na Will You Marry Me? Ang romantic proposal, panoorin po natin sa ulat ni Angelica Cara. Christmas is indeed the most wonderful time of the year. Ito na lamang ang nasabi ni Rosel Calanok sa kanyang Facebook post matapos siyang alokin ng kasal ng kanyang kasintahan ni si Mark Nino Flores, ang youngest giant lantern maker ng siyudad San Fernando, Pampanga. Araw ng Pasko na mag-trend sa social media ang post ni Calanok kung saan makikitang nakaluhod sa kanyang harapan ang 26 anyos na si Flores. Gamit ang higanteng parol, tinanong ni Flores ng Will You Marry Me ang kanyang kasintahan sabay luhod sa kanyang harapan. At syempre, yes ang nakuhang sagot ni Flores. Ayon pa sa post ni Calanok, I said yes to loving him for the rest of my life. Samantala, inulan naman ng pagbati ang magkasintahan mula sa publiko na talagang napahanga sa proposal. Marami sa ating mga kababayan nag-comment ng congratulations. Ang iba naman, napasana all na lang. Habang ang ilan na-inspire sa ginawa ni Flores at pabirong nag-Will You Marry Me rin sa kanilang mga katipan. Si Flores ang gumawa ng giant lantern ng Barangay San Juan ngayong taon. Angelica Cara, CLTV News. Menuhan po natin ang magiging lagay ng panahon bukas mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Florida. Magandang gabi po. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Shear line o tail end ng frontal system ang nakakaapekto po ngayon sa buong Visayas at northeast monsoon naman po o hanging amihan na medyo lumalakas po ang nakakaapekto po ngayon sa buong Luzon. Kaya naman po ang Eastern Visayas, Caraga, Davao Region at Bohol, magiging maula po ang papabirin dyan na may inaasahan po mga kalat-kalat ng mga pagulan, pagkidlat at pagkulog dulot po ito ng shear line. Ang Metro Manila po, Cagayan Valley, Car o Cordillera Administrative Region, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa at Bicol Region, maula po ang papawirin na may mga pagulang nagaganap. Dulot po ito ng malakas na hanging amihan o northeast monsoon. Samantala po ang Ilocos Region ay bahagya lamang po magkakaroon ng kaulapan na meron din po mga isolated cases ng mga light rains. Dulot po ito ng hanging amihan. Ang natitirang bahagi po ng bansa ay bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din. Dulot po ito ng shear line at ng localized thunderstorm. So sa ngayon po, yan lamang po mga weather system na ating binabantayan at nakakaapekto dito sa ating bansa. Pero mag-iingat pa rin po ang lahat. Magdala pa rin po ng gamit panangga sa ulan dahil anytime po ay posible pong umulan kung saan po matapat yung ating rain cloud. So pinag-iingat pa rin po ang lahat. Magandang gabi po. Yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para po sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din po ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Jennifer Sanenga. Maraming salamat po.